Ngayon po ay meron tayong 24 na confirmed cases ng COVID-19. Oh, sila po ay positive. 24 na mga tagalungsod ng Maynila. At uh, today, uh, as of 5pm, meron na po tayong 368 na confirmed cases sa lungsod. At uh, meron naman tayong tinatawag na bagong uh, guidelines na sinusunod. Uh, galing sa DOH, meron po tayong uh, 255 na probable. Uh, sila po ay umabot na sa 329 na probable PUIs. At meron naman tayong suspected PUIs. Uh, today ay dalawa po. Kaya ang total po natin ay 87. At nasa inyong screen, mga kababayan, ang mga listahan ng lugar. Uh, kung nasaan po, merong positibo, probable and suspect, suspected PUIs sa ating lungsod, mga kababayan. At, uh, nais ko rin i-update kayo sa sinasagawang massive testing. Oh, ito po, ito po'y lagi natin ginagawa linggo-linggo, I mean, araw-araw, at uh, for the past uh, two weeks now, uh, nagkakaroon tayo ng marami ang testing na ginagawa sa lungsod. Uh, as of... Uh, April 15, nakapag na po tayo ng 1,302 na total swab testing done. No? Ito po yung uh, ginagamit ay yung uh, kumukuha ng likido sa inyong bibig at ilong at ito po ay lalagay sa, I think ang pangalan po ng makin ay PCR machine. No? At yan po ay masusing, sisiyasatin sa mga laboratorio uh ng ating mga partners hospital sa privado at sa national government public hospital bukod pa sa hospital natin ang uh, kaya po natin uh, so far a day aabot tayo ng 232 na test na pwede nating gawin uh, kaya po uh, so far marami po tayong testing uh, swab testing kit no uh, ito po yung magkaiba, no? para lang po magkakaunawaan tayo. Ito po yung sertifikado, uh, dumadaan sa makina, na testing kit. Iba naman po yung napakikita natin sa television <clears throat> o sa mga Facebook, yung rapid testing kit, magkaiba po yun. No? Ito po mas uh, garantisado uh, at uh, high probability no na success uh, na malaman kung ang isang tao, ay positibo o hindi sa COVID-19. Kaya po, mga kababayan, so far, hindi pa rin ako konsumo ang kakayanan ng lungsod ng Maynila ng COVID-19 virus. At hoping na ganun nga sana at magpatuloy ang lungsod ng Maynila bilang pamalang lokal na laging maging handa sa anumang sitwasyon. Pero, kung babalikan natin ang mga datos, mga kababayan, uh, maraming nagkakasakit sa atin. Nagiging PUIs at they turn out to be positive. At uh, dyan po, hindi po tayo nag-ingat, ay hindi lang po natin mapeperwisyo ang ating mga sarili, pati na rin ang ating mga mahal sa buhay. Kaya mga kababayan, ingat po. Stay home, stay healthy, stay safe. Yan po ang laging panawagan ng inyong pamahalang lungsod at ang national government, mga kababayan. Ngayon, another uh, news ay as of April 15, 12pm, nadagdagan po ang pagsusoli ng mga barangay officials ng mga sumobrang salapi ng taong bayan, no? Ibig sabihin, katulad na naipaliwanag ko na sa inyo nung ilang gabi na, na sila po, ay kung ilan ang inilista nila, yun ang binigay nating uh, pera. Uh, 1,000 pesos per family. Mahirap, middle class, mayaman. Lahat ng pamilya sa lungsod ng Maynila. At nalulugod po ako, uh, kanina po, katulad ng ipinangako ko sa inyo kagabi, ipopost namin yung mga barangay officials at barangay numbers na nagsoli ng kanilang sobrang nakuhang pera sa maraming dahilan po yan no? uh, pero ang nakalulugod po dyan ay talaga pong uh, uh, ang katapatan ng barangay opisyal ay talagang hindi ko kumasukat uh, ngayong uh, mga panahon na ito maraming maraming salamat po sa inyo at patuloy natin pairalin ang puso o pagmamahal at malasakit sa ating mga nasasakupang kabarangay. Sa District 1, today may nagsoli na isa. Sa District 2, tatlo. Sa District 3, siyam. Sa District 4, anim. Sa District 5, walo. Sa District 6, tatlo. Total of 30. At ang halaga po ng perang na ay 1,811,000 pesos. Kahapon po, isandaang higit, ay isandaang barangay ang nagsole at suma total na 17 million pesos. Ngayon mga kababayan, yung mga nagsole ah <coughs> uh, karagdagan nagsole ipopost din po namin sa aming Facebook ang tabayan po ninyo at kung nandoon ang inyong barangay. Yan po mga kababayan. So maraming maraming salamat sa ating mga barangay official. Uh. Yun guys, napanood po natin yung pong update ni Orme Isko sa bilang po ng mga confirmed cases sa Maynila. Medyo bumabagal po kumpara ng mga nakaraang linggo. Pero expect po natin na medyo tumaas siya kapag dinadamihan na po yung mga testing. Of course, mas mabilis po malalaman, mas maagaran po masusolusyonan, mas pwede po silang ma-quarantine o kaya madala po sa ospital. So, priority din po ngayon ni Yorme na patasin po yung pong bilang ng mga testing na ginagawa po sa lungsod. So, yon So, nakita po natin, na-report po niya kung ilang mga swab test na ginagawa. So, kailangan po yan kasi po kailangan magkaroon tayo ng uh, malinaw na picture kung ano po ang nangyayari para po masolusyonan po natin kaagad, matignan ko anong mga area yung mga lumalaki para po mahanap lahat po ng mga positive cases at mailayo po sila from the general public at mailayo po sa mga tao na delikado po yung kalagayan ngayon. So okay guys, yun po, tuloy-tuloy uh, lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. It's a brand new day, Pilipinas. God first. Bye bye guys.